Yun. Pasok si Chris. Okay. Sorry, late ako. So, we have some people maybe would like to acknowledge dito sa live comments. You have Joe Francisco. Ayan. Iba dito, tingin ko, fans ng ano eh. Or followers na ng Beewings eh. Si Bong. Actually, marami pa eh, no? Si Gen, Hoxon, Yokino, Bong Serve, si, related to yata sa'yo parts, Bien Moro. Bien Moro. Yes, Blem. Si Attorney Blem yan. Attorney Blem is yung head legal ng CAB or Civil Aviation Aeronautics. Okay. We also have Big Time Tado. Cyrus, boy, ito ba yung ano ni Tado? Yes. Sa Limitado? Oh. Yes. Okay, okay. Si ano yan, si Ma'am Liz. Ah, si Liz. Ito yung ano ni wife ni Tado, tama ba? Yes. Oh, yun. Oh. So si Tado ay siya yung founder din ng Limitado Clothing Line. Yep. Yun. So Charlie, naalala mo si Tado ba? Naalala mo si Tado? I think, oo. Medyo hindi, I'm trying to remember the name eh, pero oo. Around 90s, meron silang parang program eh, called Strange Brew. Kasama niya si Ernie. Umikot sila around UP Los Banyos. And then, alam ko si Tado nag-guest na rin sa ibang shows eh. Ayun, oo. So, yun yung first song ng Beewings called Biko. Si Beng siguro makakasagot nito. Beng, anong story behind this song Biko? Anong ano dito? Sa nagmula tong story niya, ano yan eh. Yung story kasi niya na about a couple na nagkahiwalay kasi usual na nangyayari. Status in life na kailangan magtrabaho, kailangan umalis. So, long distance relationship. LDR. So, yun. Pero, pinipilit nila kahit sa panaginip lang. Magkasama sila. So, usual, typical na nangyayari talaga sa normal na buhay ng tao. So, yun ang istorya niya. Talagang pinaglalaban nila yung pagmamahal nila hanggang sa huli. So kilala mo na to, hindi ikaw to. Hindi ako yan. Pwede. O kunento lang ng tropa mo. Oo nga eh, parang ganun lang eh. Hindi si Chris na. Yeah, si Chris. So usually, yun ang story talaga ng kanta niya, way back. Okay. College days. Okay. So, yung song kasi napakinggan ko, medyo, ang naalala ko dito, medyo parang classic rock na, na vibe eh. Even yung distortion, yung paggamit ng, yung sound ng distortion, nandun sa mga medyo late 80s or early 90s eh. Parang medyo ganun eh. Pero yun, siya, so medyo naalala ko yung mga unang banda na OPM. Yun yung nakapagpala sa akin. Dali ah. Yun, sige. Yung song is, ano bang influence ng song na to? Meron ba kayong parang OPM na pinagayahan nito or OPM music na parang influensya dito sa song na to. Like for example, naalala ko dito parang piano eh. Influensya nung nagawa ko kasi yan. Wala eh, kung ano lang yung lumabas sa gitara eh. Pero ang pinaka-influence ko nung time na yan, kapanahon na ng yan eh. Oasis eh. Actually, yun din yung comment ko nung una. When I joined the band, tas inaaral ko yung songs, inarinig ko yung song na yan, it reminded me of Oasis talaga. Yung isang kanta in particular, You Know What I Mean. Okay. So Oasis. Pero hindi ko naman siya doon kinuha. Isa sa mga influence ko yan, yung banda na yan. So, gitara, kung ano yung lumabas. Yun na yung ano. So, kasi paggawa naman ng kanta, para sa akin, wala naman talagang format eh. Kung ano yung nasa isip mo, nasa puso mo, yun yun eh. Lalabas at lalabas na lang bigla yan. Pero yung tempo ng kanta is parang laid back eh. Parang Oasis nga. So, di ba, kanta ng Oasis, medyo laid back ng konti. Hira sila gumawa ng fast na kanta. Medyo mellow, medyo madaling pakinggan. Alternative. Yun. Yes. Okay. So, let's go to the second song. Anong pangalan ng second song na to? Batman ba yan? Batman ba? Di ka si Batman at hindi ka nakakalipat. Isip ka naman.